Namimiss pa rin kita hanggang ngayon. Hi DJ Rocky. High school days. Maraming puppy love and crushes na nagaganap. Pero meron akong nag-iisang crush na up until now ay hindi ko pa rin makalimutan. Itago mo ako sa pangalang Shay. And this is my secret file. Year 2011. Third year high school ako nang makilala ko ang guy na ito. First year siya noon. And at first, nayayabangan ako sa kanya sa hindi ko malamang dahilan. Stepbrother siya ng kaklase ko kaya naririnig ko ang pangalan niya. At nakikilala ko siya. Pero ako, wala siyang idea about me. So one day, habang intramurals namin, nanonood ako ng volleyball game kasama ng friend kong luka-luka. Tinuro niya sa akin ang isang lalaki. At ang sabi niya, gwapo naman yan. So napatingin ako dun sa guy na yun. Etong guy na to, maputi, gwapo, hindi naman kataasan, pero bumagay yung mukha niya sa height niya. So ang sabi ko sa friend ko, gwapo ba yan? Ewan ko talaga sa'yo, girl. Pagtataray na sabi ko dun sa friend ko. Kasi nga, hindi ko naman bet yung mga ganong look. Hanggang sa lumipas pa ang mga araw. Doon ko napansin na, uy, gwapo pala itong guy na ito. Paano ba naman kasi? Pagpasok ko ng gate, tas papunta ako ng room namin. Mukha niya ang nakita ko agad. May time pa nga na nagbabasa ako ng libro. Tapos may narinig akong kumakanta. Yung kanta na minsan lang kita iibigin. Tapos paglingon ko, siya pala yung nakanta. So, ang nangyari, naipakilala kami sa isa't isa nung loko-loko kong kaibigan dahil malakas ang loob niya. Nag-start na rin kaming maging magkaibigan. Naging magka-text. Na-realize ko na marami palang bagay na pinagkakasunduan namin. At marami kaming parehas. We both lost our father when we were younger. Nakaka-connect kami sa isa't isa sa aspetong yun. Then year 2012, nasad ako. Bakit? Kasi sa pagkakaalam ko, hindi na siya doon mag-aaral. Hindi na sa school namin. Akala ko matatapos na doon yung friendship namin. Hanggang sa nalaman ko na hindi pala siya papayag na hindi kami maging magkaibigan
kahit iba na yung school niya. So, sabi ko, edi maganda. At least, magiging magkaibigan pa rin kami. Hanggang sa a week after, bigla na lang nasa school siya. At ang sabi niya, magta-transfer na siya uli sa school namin. Kinilig ako dahil doon. So, to cut the long story short, naging mas malalim pa ang pagkakaibigan namin. Since lagi na kami magkasama dahil same school pa rin kami. Minsan nagsusulatan pa nga kami na para bang ang layo namin sa isa't isa. Parang magkabilang room lang naman kami. Then one day, nag-text siya sa akin. At yung text na yun ang nagpatubok ng puso ko ng sobra-sobra. At ang sabi sa text, "Shay, pwede ba kitang maging girlfriend?" Hindi ko alam kung anong isasagot ko dahil may goal ako na hanggat hindi pa ako tapos sa high school, hindi ako pwedeng magka-boyfriend. Kaso nakapag-decide ako na sasagutin ko na siya. Total, 4th year na naman ako. Kaso, nung re-replyan ko na sana siya, may dumating na naman niyang text. "Ay, sorry bes ha. Sorry talaga. Galit ka ba sa akin? Okay lang, mag-best friend na lang tayo. Mas mabuting ganito. Hindi tayo mawawala sa isa't isa." At yan yung text na nireplyan ko lang ng, "Okay lang, best. Di ako galit. Sige, mag-best friend na lang tayo." Kahit na nangihinayang ako, ay sinend ko pa rin yan sa kanya. Lumipas ang ilang araw, close pa rin naman kami. May mga time nga noon na meron kaming iba pang mga friends. Nakasakasama namin sa gala namin o sa trip namin. At kapag may ganun, hinahawakan niya yung kamay ko. Pero naiilang ako eh. Kasi baka isipin nung iba, kami. Pero mag-best friend lang naman. Lumipas ang ilang buwan, madalang na lang kami nagkaka-text. Dahil nag-focus muna ako sa studies. May parating kaming exam eh. Then one day, nabalitaan ko na lang na may girlfriend na pala siya. Doon na ako nasaktan ng sobra-sobra. Anong magagawa ko? Mag-best friend lang naman kami. So nag-focus ako sa studies ko. Kaso, pansin na pansin ko na bihira na lang siya pumapasok sa school. Then dumating ang graduation ko, ni anino niya. Wala. Hinanap ko siya, nag-text pa nga ako sa kanya. Kaso walang reply. Hindi ko na lang din inalam kung bakit. Then, college. Nakilala ko yung kuya niyang si Raulo. Binigay ba naman yung number ko? Then naging boyfriend ko yung kuya niya. Natanong ko rin pala kung ano yung reason noon kung bakit hindi siya nakapunta sa graduation. At ang sabi ng kuya niya sa akin, may cancer na raw pala siya. Nang malaman ko yun, sobrang lungkot ko. Dumating yung time na kailangan kong tumigil sa pag-aaral sa college kasi hindi na kaya ng pinsan ko na pag-aralin pa ako. Then nag-decide akong pumunta ng Cebu to help my mother sa mga gastusin. Then bago ako pumunta ng Cebu, nakita ko ang best friend ko na may saklay.
pinutol daw yung kanan niyang binti. Dahil kumalat daw yung cancer doon. Di niya ako nakita noon dahil paalis na kasi ang tricycle na sinasakyan ko. Masaya ako kasi nakita ko siya. Kaso sobrang lungkot ko na makita siya sa ganong sitwasyon. Then year 2014, nasa Cebu na ako noon. Kami pa rin ang kuya niya. Minsan tinatawagan ko rin siya kaso hindi siya sumasagot. Ang tanging reply niya lang ay hindi na daw siya masyadong nakakapagsalita. Yes. Tumigil siya sa pag-aaral dahil sa kalagayan niya. Lumubha na ang karamdaman niya. Akala nga namin magiging okay siya. Pero, huli na nang makita ng doktor na kumalat na pala ang cancer sa buong katawan niya. At yun ang dahilan kaya nakaratay na lang siya sa kanila. Sabi ng kuya niya, pumayat na raw siya. Nakakaawa raw ang best friend ko. Sabi ko nga, may milagro naman eh. Magdasal lang tayo at gagaling siya. Nag-text pa nga ako sa kanya, sabi ko, lumaban ka lang ha. Mag-iipon ako para makabalik ka sa pag-aaral. Nang sa ganun, pag nakapagtapos na ako at nakahanap na ako ng trabaho, pwede tayong magpatingin uli sa doktor. At ang reply niya lang ay, okay, bes. Salamat sa'yo. Then Feb 14, Valentine's Day. Ito yung araw na dapat masaya ang lahat ng puso. Pero yung mga puso namin na nagmamahal sa best friend ko, luhaan. Halos hindi ako makapaniwala sa sinabi ng kuya niya. Wala na raw si Ariel. Si Ariel na best friend ko. Sabi ko, huwag kang ganyan. Napatigil ako sa ginagawa ko. Halos hindi ko maigalaw ang buong katawan ko. Gumuho ang mundo ko. Kahit ayaw kong marinig. Nawala na siya at yung dahilan. At kung nasaan siya at kung anong oras nawala. Gusto kong malaman yung mga detalye para mag-sink in sa akin kung totoo ba o hindi. So tumawag ako sa kuya niya na boyfriend ko. At doon nakumpirma ko. Dahil bungad pa lang sa akin ng kuya niya ay humagulgol na ito. Oo, mahal, wala na siya. Wala na akong ibang nagawa kundi ngumawa. Sabi ko, bakit naman ganun? Bakit mo naman ako iniwan, bes? Then sabi ng kuya niya, hindi na raw nakayanan ni Ariel. Ayaw kong kumilos nung araw na yun. Hindi ko alam kung kakain ba ako o maliligo o lalakad. Iyak lang ako ng iyak. Dahil sobra na akong napamahal sa kanya. From crush to friend. Almost lovers. But then, we ended up being best friends. Wala na yung taong naging inspirasyon ko nung high school. Wala na siya at ang masaklap kahit gustuhin ko man na pumunta ron sa kanila para makapunta sa burol o sa libing niya, hindi ko magawa. Kasi may utang ako nun na kailangan kong bayaran. Gusto ko siyang makita bago man lang siya maihatid sa libingan.
Pero hindi kaya. Sabi ng kapatid ko noon, naka-schoolmate niya, lahat daw ng mga estudyanteng naging kaklase ni Ariel nagpunta at nakiramay sa libing niya. Ganon siya kabait at kakilala sa school namin. Ilang taon nang lumipas, nagkahiwalay kami ng kuya niya. Nagloko, nakabuntis ng iba. Then ilang buwan pang lumipas, nag-text yung kuya niya. Hiwalay na raw sila nung girl na nabuntis niya. Sabi pa niya na dumalaw daw sa panaginip niya si Ariel. Sinabihan daw siya kung bakit daw ako niloko. Tsaka sabi, balikan raw ako. Ako naman, marupok, pumayag ako na magkabalikan kami. Kaso hindi rin nagtagal. Hiniwalayan ko rin siya. Siguro ganun lang talaga ako. Magpahalaga sa isang pamilya. Ayoko lumaki yung anak niya na walang tatay. Kaya pinabalikan ko yung babae. Marami ng taon nang lumipas, nagkatsawa na ako uli. Hanggang sa nagkaanak na rin. Pero namimiss ko pa rin si Ariel. Nitong taon lang, dumalaw siya sa panaginip ko. Kitang-kita ko na nakangiti siya. Buhay na buhay siya. Ayoko sanang magising sa panaginip na yon, kung pupwede lang. Pero kailangan magising sa katotohanan na pwede lang siyang mamiss. Pero hindi ko na siya makakasama pa. Ariel, I know you are in a safe place now. No more pain at kasama mo na ang papa mo. Guide mo ako lagi, bes, ha? Miss na kita. You will always be my first love. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Maraming salamat sa pagbabasa ng sulat ko. Muli, ako si Shay. At ito, ang aking secret file.